hiring sa Japan. Nangangailangan sila ng maraming trabahante doon. Gusto mo bang maranasan ang buhay OFW sa Japan? Gusto mo bang makapagtrabaho sa Japan pero hindi mo alam kung paano? Tamang-tama, bibigyan kita ng mga tips kung paano makapagtrabaho doon. Ito ay 3 lamang pero napaka-importante po. Tara, samahan niyo ako. Tip number 1, kailangan mong mag-aral ng Japanese language. Paano ka ba mag-aaral ng Japanese language? Pwede naman din na mag-aaral ka sa study lang pero mahirapan ka, matagal mong matutunan ang Japanese. Mas maganda na maghanap ka ng school na nagtuturo ng Japanese language. Kailangan mo lang may pasa ang JFT or JLPT N4. Kung hindi mo alam kung paano maghanap ng school na nagtuturo ng Japanese, hanapin mo sa Facebook. I-type mo doon, Japanese Learning Center. At maraming mga page ang nagbibigay ng opportunity para makapag-aral ka ng Japanese. Tip number 2, kailangan may skills ka. Kung anong gusto mong trabaho sa Japan like caregiver, farmer, welder at iba pa, kailangan mong kumuha kahit in situ. May mga Japanese Learning Center naman na hindi lang sila nagtuturo ng Japanese language but also nagtuturo din sila ng mga skills. Katulad ko doon sa Davao. Before, ako ay welder doon sa Japan. But now, gusto ko namang bumalik ng Japan. Kaya nag-aral na naman ako ng caregiver. At naging scholar ako ng school namin sa Prime Aid Philippines Training Institute Incorporation na binigay din yung TESDA sa amin. Kaya kung hindi kaya ng budget mo na makapag-aral ng skills or Japanese, magtanong-tanong ka at baka mayroong mga opportunity or may mga scholarship po doon. Tip number 3, pag napasa mo na yung Japanese language, JFT, at meron ka ng skills din, proceed ka na naman sa Prometric. Doon masusukat kung handa ka na bang magtrabaho sa Japan at kaya mo na bang makipag-usap sa mga Japanese. Kasi po, mahirap po talaga kung pupunta ka na doon na wala naman talagang alam, mahirapan ka po. Yung Prometric po ay meron po siyang tulad sa caregiver, meron siyang Japanese at meron ding English na exam. Kailangan mo lang may pasa yun. Pagkatapos nun, pag naipasa mo na yung Japanese language at meron ka ng skill, pasado mo na rin ang Prometric, pwede ka na makapunta ng Japan. Pero meron pa akong ituturo sa inyo na kailangan po na ingatan nyo po yung health nyo. Kailangan sa medical po ay healthy tayo. Kasi sa school ko dati, hindi sila tumatanggap na may bali, merong opera. Hindi ko lang alam, hindi ako sure, sorry, kung ibang school ay okay lang ba sa kanila na may opera or bali. Pangalawang paalala, kailangan yung requirements mo like sa birth certificate, kailangan i-check mo na ng maayos na hindi iba-iba yung mga apelyido ng mama, papa mo kasi baka mahirapan ka mag-process papunta ng Japan. Pero kung okay naman yung birth mo, mabilis na may process yung requirements mo. At the best talaga na paraan ay maghanap talaga ng school kasi yung school ang magtuturo sa atin, sila yung mag-o-orient sa atin kung paano makapagtrabaho sa Japan. Kaya salamat po, sana nakatulong itong video na ito. Before tayo magpaalam, bibigyan ko muna kayo ng memory verse from the Bible. Sabi sa Proverbs, trust in the Lord with all your heart and lean not to your own understanding. In all your ways, acknowledge Him and He will direct your path. Salamat po sa inyong panonood. God bless. Manalangin po tayo lagi at magbasa ng Biblia.